Magandang gabi po. Magandang araw, magandang umaga. Sa man panig ng mundo po tayo, no? Alam naman po natin ang mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Puro rally po. Ito, real talk lang po ito. Pusong Pinoy. Lahat naman po kayo, mahal na mahal ko po. Ano man po inyong paninindigan. Kahit saan pang grupo kayo at kung ano man ang inyong pinaglalaban. Pilipino tayong lahat, ano? Para sa akin, walang dahilan para pababain si PBBM. Para sa akin po yun. Kasi maganda po yung kanyang ginagawa. Ang kulang lang sa mga bumabanat sa kanya, kulang lang sa research. Yun lang yung nakikita ko. At saka binoto siya ng taong bayan. Kung talagang para sa inyo yan, pinagkaloob ng Diyos, yung gusto nyong iupo, darating din ang araw niyan. Kasi malapit naman pong matapos na ang termino ng ating Pangulo, di ho ba? O, yun po, kasi maganda po ang ginagawa ng Pangulo. Magaganda po yung kanyang projects. Dapat magtulungan na lang po tayo kung paano po natin paangatin, pagandahin ang ating bansang Pilipinas. Nang magkaroon naman po kami ng mga pagkakataon at oportunidad dyan sa Pilipinas, ano? Kasi hindi namang habang buhay na nandito lang kami sa Saudi nagtatrabaho o sa ibang bansa, ano po? Kasi kapag kamayaman po yung bansa natin, umasenso, may tsansa din po tayo, tsaka yung mga anak natin. Kaya para sa akin, hindi ako pabor sa pagpapababa sa ating Pangulong Marcos. Gusto ko tapusin niya yung kanyang termino dahil maganda ang kanyang ginagawa. May makatao, may takot sa Diyos, ayan, marespeto, maganda. Pinaglalaban ng ating sovereignty, yan. Meron siyang mga project sa mga agrikultura. Maganda naman po. Ngayon, libre na po yung pag-aaral sa state colleges. May 1,000 pesos pa na allowance. Kung mayroong kalamidad, andyan naman po siya. Automatic naman po namang tumatakbo, tumutulong. Wala pong pansa Pangulo. Wala po akong nakikita na dahilan na pababain siya. Ano? So yan yung final words ko. Maganda po ang gobyerno ni BBM.